this podcast contains themes and language that may not be suitable for all audiences listener discretion is advised Cripsilow. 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 Hello and welcome creepers. This is Crypsolog. But the podcast podcast's Barbara. We are your hosts. I'm Gideon. This is Glenn. Good morning. Happy Monday. Here in Crypsolog we talk about creepy stories, murder, true crime, conspiracy theories, and what else, Glenn? Movies, documentaries, mystery stories, and real life experiences. CryptoLog is a Spotify exclusive. So makakapakinig lang kayo ng mga bagong episodes ng CryptoLog. Exclusive yan sa Spotify. Tama. At kung gusto nyo rin mag-podcast, you can download Spotify for Podcasters. Nila no, na tools for you to start your own show. What up? Happy Monday, Glenn. Happy Monday. Alam mo halata kapag nag-i-intro tayo ng kanya-kanya tayo ng ina-adjust na kung ano ano sa mga screen. <laughs> <laughs> Talaga ba? <laughs> Kasi parang... <laughs> tumataas na naman yung recording level. Sine-check mo siya. siko. tataas ba? Alam mo, di ba? Automatic siyang tumataas. Kaya... <laughs> Nag-spitter, nagilikot ko? yung mata kung saan sa kada. <laughs> <laughs> Kasi <Na> pala. Lang, <laughs> mm? Hindi, sasabihin ko lang na naka-video tayo. So, punta oh, uh, lang kayo sa Spotify para mapanood nyo kami. Ayun, correct. So. Ayan. Ano ba gagawin natin today? Anong kakainin natin today? Ah, ang kakainin natin today ay mga gruesome crimes na nangyari sa Vietnam. Meron tayong drug deal gone wrong, death caused by fanaticism, to mm. poisoned bubble milk tea. So today, ay, pupunta patay. tayo sa Vietnam para alamin ang iba't ibang mga karumaldomal na krimen dito sa episode titled, Vietnam's Most Gruesome Crimes. Yeah. Shit. Ayan, exciting. Okay. Mm -mm. okay. so before we start, quick catch up muna. What's mm -hmm. good, Glenn? Ay, grabe itong week na ito. na naman. Every week na lang, akong pagod. Ano ba? Oh, na, ano ba nangyari? Ang hirap, ng, ano, ang hirap din ng skad pala na ano, no, yung simula nung nagpalit ako ng RTO na pag uwi sa bahay magre-record. Grabe, Ay, may challenge na talaga. Na. Uh -huh. Gusto mo ibang araw na lang? ang recording uh -huh. natin. <laughs> oh, ngayon natin, pagplanuan. <laughs> <laughs> ngayon na naman nag-usap sa episode. <laughs> oh, Sabihin mo sa akin kung saan mas okay. Ano bang thing? Either, day. either naghahabol ako umuwi para mag-record or magsa-same day edit na lang tayo ng Loomix. Oo. Oh, oh. So, ibang araw na lang, di ba? Para mas okay. Hmm. Oh. Pero, Ayan. so far, ang saya sa office, ang daming mga, ang daming mga bagong ganap. So, nakaka- nakaka-motivate pa rin. <laughs> parang may, may na boss. <laughs> Para, ba't yung... Parang it, dati it. naman, hindi ganyan yung sinasabi mo. <laughs> Iba na ngayon. Sarap ng RTO pala. <laughs> <laughs> o oh, sige, bo. Whole, week, whole month na. Five days. Ganyan, a week. Ay, grabe. <laughs> Shit. Huwag naman sana, di ba? Uh, nga, sana ito lipatin hybrid. Kayo ba may balita ba kung mag-hybrid? Yeah, ano hybrid. Man? Ang changes lang. Alam mo yung nag, kasi dati pwede na yung, di ba, pwede naman yung phone kasi nga merong ano, uh, code na pinapadala para mag in ka sa phone. So mm -hmm. dati alam mo yon, uh, hawak namin yung phone mm -hmm. nang ano may pwede kang manood while working, Aha, di ba, ganun. Na, na. Ngayon kasi parang kakasabi lang, kakadiscuss lang sa amin na alam mo yung pagka-log in, ibibigay mo na yung phone sa mga phone holder, ilalagay mo na doon para hindi mo hawak. Ganon. Parang gagamitin mo lang siya solely for logging in. So medyo ayo, hindi, yun yun lang naman yung restrictions niya na hindi mo na pwedeng hawakan yung phone. Hindi ka na pwedeng ano may manood, ba? Diba? Which is, ah, oh, bakit? <laughs> medyo malungkot lang mahuhuli kapag uh, gumagawa ka ng non-work ano, malalaman nila. Oo, oh, nila. So, let's see. How will that work? Siyempre, Pinoy tayo. Makakahanap tayo ng para. Uh Oo. -oh. <laughs> Tsaka ano, parang inaalis na nila na sa phone mag in tapos ibabalik nila yung Yubiki uh, Yubi -Key by Yubiki yung kailangan ng fingerprint ayon. ayun ganon. ganun eh nasira pa naman yung ganun ko alam mo nabali siya ay, yung pansaksak sa salary, Salary deduction. Grabe naman. Kasalanan ko ba? ayun Mahal yata yun. <laughs> ano <kasalanan mo>? <laughs> -ay naman sila. Overpriced sila. Alam mo, nasira ko yung hin uh, pinahiram nilang mouse. Mm. Parang binayaran ko ng 500. hundred ko, three 300 lang to um, so, depende. Pero nakaswerte ka pa sa online. Oo. O, or, eh, malay ko ba kung sira na siya nung pagkakuha ko? Ano, Bakit lahat ng virtual? mga binibigay sa yung gamit ay nasisira mo? Oh? Siguro yung nangagis mo yung mouse. <laughs> <laughs> Pag nagagalit, no? Inadami na naman. Hanash. ay <laughs> <so, sh> <laughs> oh, wait. Oh, ano na? Napanood. Hmm. Napanood pa. Uh, ano pa rin? Tuloy ko pa rin yung Saw binge ko. So, katatapos ko lang nung Saw 3D, which is Saw 7. Ay, oh. o. So, Ay, napinanood na namin sa scene itong so 3D. Oh. Medyo ang weird niya lang kasi nga ba diba, parang pilit na pilit yung pagka-3D na. Mm, yun, o oh, kunyari, sa ikaw baka, yung ayun, ano, oh. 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 ikaw yung nasa trap. Ayun, ayun. So, na, it didn't pero, work know, that much. Oo. Oh, oh. Kita mo yung gimmick, lalo ngayon na sa 2D mo na lang pinanood. Parang ang daming nonsensical na stuff na nangyayari. Pero medyo bittersweet kasi nandun si Chester Bennington. Ay, uh, mm -mm. so, yun. Ang galing niya doon. Bilang nag favorite niya, niya, kasi, ang so, kaya mm -mm, siya sumama. favorite niya. Do. Nalimutan ko nga yun, nakita ko na lang siya. Ay, o oh nga, dito pala siya. Kasi napanood ko na yun before. Dito pala siya. Uh, hmm. Yeah. Galing. Ikaw, napanood mo? Well, syempre, Drag Race Philippine Season 2 sa Episode 2. Anong masasabi mo sa episode? Ito talaga yung show eh, no? Crips <laughs> silog tapos Drag Race. Pero <laughs> well, mahal natin ang Drag Race Philippines. Uh, Philipp uh, Philippine syempre, importante marinig nila ang ano, opinion natin. oh, <laughs> uh, <well>, see, <laughs> si episode 2, what can you say? Uh, may person na safe na hindi naman deserving oh. maging safe. Pero alam mo, oh. kung, kung matatanggal kasi siya early on, parang, ay, wala na no masyadong mag aaway away Kasi ah. ginang up nila siya eh. Totoo. Parang, ayun, so, isip ko parang, okay, they're trying to make good TV na susubaybayan ba So, medyo, ano, sabi, sabi ko siya matanggal. Kasi, ah. <laughs> feeling ko maraya pa siyang away. Uh, ah, sinong, fav sinong, favorite mo sa episode 2? Episode 2, si Bernie. Tawang-tawa ko sa kanya. Alam mo, tawang-tawa tawang ako man, doon sa... Ang um, oh, puta, pareho pala yung kaliwa ang pa. Eh, wala queen. <laughs> Tawan-tawa ako doon. In eh, fair, mas nagustuhan ko itong episode 2 kasi tawa yes, I see myself laughing mm -hmm. sa mga confessionals more than episode 1. And natiri Aida ko. Alam mo, nalungkot ako for... Ay, shit. Hmm. Naman na. Nag... Ano na. <laughs> Napanood naman yun na siguro. na na naman siguro, di ba? Tsaka ilang days na naman. Pero I feel like alam mo, ganun din yung sasabihin ko. Kunyari, pag tinanong ako, sino sasabihin um, so, mo ako dapat matyugi? Dahil ayaw mo manlaglag. Oo. Oh, oh. and... oh, oh. Not necessarily ayaw ko manlaglag. More on, hindi, tsaka talaga yung gawa ko eh. Alam mo yun, parang tingin ko naman ako talaga yung pinakapangit sa lahat. So, dapat talaga. Kung sino yung matatanggal um, ako yun. Ganun. Objectively speaking, not necessarily, ano. Uh -uh. Tama. Oh, okay. Medyo bata nalungkot ako. Bata pa rin naman kasi siya. Marami mm -mm. pa siyang imamature. Ipapakita. Wow. Mm -hmm. <laughs> Pero yan ang, so ang yeah. saya. Tapos, ayun, ang natawang-tawa ako sa confessionals. And nung nag-meet nag na sila ng group 1 and group 2, group 2 for a reason. <laughs> oh, <laughs> mukhang may magkaaway, mukhang may magkagalit. Ay, yung nakita yung dalawang magkaaway. mm, -mm. So, panalo, 'di ba? Ang babaho daw ng group 2. <laughs> alam mo yun, manat kayo ng Drag Race Philippines for the drag queens but stay for the drama. Ay, alam mo dahil, ba? Mm. Ay, ano, for the drama? Uh, dahil nga ah, okay. ano kas kaabang-abang. Uh -huh. Alam mo ba? Hindi, ano masasabi mo sa anta? Kasi, menyari, sige ako na muna. Kasi sabi ko nung napinanonay kayo episode, uy, gusto ko si ano Didi Marie. Yan, yeah. yeah si, si Bernie di Maria yan. Sila Tapos, noong naging antak na, nakita ko na they are ganging up on Verushka na. Na I feel like, tapos sa uh, tatanong ni Didi na, oh, sinabi namin ikaw yung tsaka, ikaw yung dapat matanggal, how do you feel? Tapos sinabi ni Verushka na, it hurts, pero kita ko naman kung bakit. Kasi nga, di ba, hindi naman talaga siya dancer. Hindi siya nakapag-perform. Di nakapag ba, diba? sabog-sabog yung group performance nila. Ang tsaka. Gano'n. Parang, mm. ano, rumble. Kanya-kanya kayo. Gano'n. Um. Uh, tapos sinabihan siya na, ano, sugar sugarcoating it. Na ay, tingin ko, na parang, alam mo, they are fanning the Flames for TV. Parang gusto nilang gumawa ng issue agad. Na parang, mm -hmm. para kay, eto, kinakampihan ko si Verushka on this part na. <laughs> Kasi parang eto nasaktan ako and ay alam mo yung okay lang okay lang kasi valid naman tapos sasabihan mo ako na ah you're sugar coating it kasi hindi ka nagagalit gusto pa nila ano magwala si Berush ka ha bakit ako ang pinili nyo ganun singad daw Since, since Union... daw nila siya sa labas <laughs> <laughs> impacta daw siya sa labas so <laughs> ba <laughs> <laughs> bakit ang bait mo dito <laughs> Ano na parang bait baitang ka dito. Hmm. Eh baka naman yeah. kasi hindi naman 'yon yung makakapagpagigil kay Vero. Shay, tehintayin niyo, uh -oh. gigilin nyo pa, 'di ba? Alam mo yung <laughs> first day pa lang ano, OA na agad yung reaction. Parang uh -huh. tapos sasabihin nilang peke si ano Vero Wala, hindi on that part lang kasi parang siya nila. Alam mo yung OA lang sa akin na parang gusto nilang gawin. oh, gawin nating exciting tong antak. Ganyan, gawa tayo ng away. Ganun yung dating sa akin. And, hindi ko nagustuhan 'yon. Hindi hindi ko sinasabing, ano, per, personally speaking, ayoko sa kanila ha. Yung uh, part lang yun. ng yung ano. ginawa lang nila yun. I think uh -oh. I think meron talagang conscious effort to instigate something. Pero 'yun nga hindi diba, pinatulan kasi ng Hindi kasi sila pinatulan kaya parang ah peke ka, ganyan. Which hmm. is na inis ako. Saka, Ayun lang. Welcome <laughs> to Drug silog. <laughs> Nag-enjoy na tayo masyado. <laughs> Hoy, anong oras na? 10 uh, minutes na yan. Uh, Alam mo ba, tapos pa, may iis pa tayo. Pero ano naman to. Uh, o, oh, creep log na to ha. Uh, o oh, baka may gusto ka pang idagdag sa drag? Wala naman na. Abangan na natin ng episode 3 dahil magpinaghalu na yung group 1 at group 2. Ay, nakita ko na yung sinabi nyo na mas okay nga na mas nakilala um, mo every diba? queens <laughs> Ay split per Lugi ba si ano? Si, sabi mo si Vera si Nicole. Grade si <laughs> for for oh, para talaga yung maliligwag. <laughs> De, parang oo. Oh, sa bagay na kung sino lang naman yun nauna kasi kung kaligwak-ligwak naman din talaga mm. si Astrid dito sa part na to. Although sabi so, nil dahil do sa runway, di ba parang tsaka sa performance daw. Tama ba? Mm -hmm. Ay, alam mo na gusto ko yung kay Hanabeshi. yung ano cup noodles. Yung, noodles. So, ay, it's weird na pa, siya yung yeah. ano. Hmm, siya yung tangga. Dali. Sa bagay, magaganda din naman talaga yung iba. Hoy, wait. May mga drag terms na hindi ko naiitindihan na. Ano yung sabihin ng pull out? Hindi yata yung drag term. It's more of like a fashion thing. Fashion thing. Parang term. You, you bought something off the rack tapos di customized. mo. mo. Uh -huh. Okay. Anong pangit doon? Parang Kasi bakit siya Di ba di ba their uh, drag queens are known for being creative. So pag bumili okay. ka ng something lang tapos sinot mo as is, parang where's the queen? Ah, from? okay. Parang ganun yung, I think ha, yun yung ano nila, issue nila. Tapos ni uh, may butas sa likod. Wala lang, ano naman yung may butas? Parang si Raba siya? Baka hindi kasi sa kanya, person. Ah, kasi kaya, nga hindi fit for hindi her. Fit, uh, Okay. Tapos, yung clock, <laughs> based on co context term <laughs> lang, ah. <ha>. Oh, clock, <laughs> Ay, yung, clock, clock, bitch. Oh. Hmm. So, parang, yung, in, in attack mo ano, siya or parang pinahiya mo siya ganun clocking is parang checking something on a person kaya check kaya siya clock kasi checking the time parang ganun so when i check something sa iyo may pinupo ako sa parang ganun Yan okay. yung inabasa ko before you're na, gonna clock kasi, me ganun kasi si nerd ko ako. din ni eh. Oh. okay okay sige ayun lang <laughs> <laughs> ayo <Ayaw> tumigil <laughs> Ayun oh, na, okay, game. Extra service, sabi ni <laughs> ha, Dog. <-hackdog>. <laughs> oh, ano ba ano sasabihin mo? Then, yun <laughs> oh, yung pronunciation po nung gi doon sa bulgogi. Ah, ito yung sa ano, Kang Sul Di ba sabi ko ganong Kang Sul -ji. It's actually Kang Sul Gi. Ganun, Thank you, Hack Dog. Sabi naman okay. ni Ten, Ten sa Kobe Child Killer, one thing na napansin ko, yung sa swastika ng Buddha na pinagpe-pray niya, tapos naalala ko dito yung bata na ina, inanon niya yung kapatid niya sa washing machine. Ah! Yung nangyari dito, yung pinatay ng tito niya, yung pamangkin niya, mm -hmm. tapos nilagay sa washing machine. May swastika mm -hmm. na din doon may swastika din kasi doon sa kwarto ng bata, nung mm -hmm. killer. Tapos may picture ni Dahmer, di ba? Shit, nakakapanlumo talaga. So, ayun. Uh, ano, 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 nga ba tawag pag ano, so, may swastika? Ano tawag Nazi. Oo, oh, not sympathizer. Ayun. Ah, Apologist. Uh, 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 Another one from Mrs. Jung. Loved the episode today. G-Boys listening sa 374 people stuck in unexpected unexpe ex places. Sa ES na lang yung sinasabi ni Gideon about feeling sleepy kapag malamig is a symptom of hypothermia. Legit na, ano, pag natulog ka, sunod nang matutulog yung puso mo sa lamig. Kaya matitegi ka rin. Mm, -mm. Sabi naman ni David, sana sa tamang tao tayo ma-stuck. <laughs> really? Kahit yung number one na pagka-stuck, basta tamang tao. Tamang tao, okay lang, di ba? Sabi naman ni Wafri Calde, sinasuggest niya, yung The Horror of Dolores, available sa Prime Video. Nakita ko nga ito, panoorin nga natin to. Tapos, meron pa tayong a couple, pero sa ah, slide na lang natin basahin. Mm. Okay? Sige, sige. Let's okay, do start this. na po tayo 15 minutes. Finally. In. So, ayan, start na po tayo. Yan. Ang Vietnam ay isang bansa na puno ng history at kultura. So, sa laki nito, uh, 331,000 331,000 square kilometers at may population na over 100 million. So, Vietnam ay isa sa mga bansang magandang bansa sa eastern edge ng mainland Southeast Asia and isa rin ito sa madalas puntahan ng mga turista meron kasi siyang ano uh, walong UNESCO World Heritage sites pero sa likod ng ganda at history ng Vietnam meron din tayong hindi kaayang ayang mga nangyari so pag-uusapan natin ang ilan sa mga gruesome crimes na nangyari sa Vietnam so nakapunta ka na ba sa Vietnam di pa alam mo pa ako maalis ever uh, uh -huh. alam mo ito yung gusto kong puntahan number one. Uh, bansa because of the street food. Alam mo yung nasa kalsada lang din talaga sila. Mm -hmm. So, yun. yung mga Vietnam coffee bilang favorite ko yung Vietnam coffee. Yun. Gusto ko makatikim ng authentic. Ano ba Vietnam usually coffee? yung mga food nila? Kasi may mga Vietnamese na restaurants dito. dito? Oo. Ayun, mga pho ba yun? Ganon. Ano <laughs> uh -oh. ba yan? Oo. Mm Tsaka -hmm. coffee. So trigger warning lang po is in place kasi we will be discussing an aliving, yeah, hmm. abuse, uh child murders then. So let's see. Okay, so sa una muna tayo. Ay ginaya kita, ginawa kong list kasi gusto ko ring i-discuss ito eh parang feeling ko pag pa isa-isa kong i-discuss, medyo kulang na tayo, 'di ba? Mhm. Baka hindi natin magawa lahat. So, etong mag list tayo. So, una muna ang title na to ay Murdered X. Nako. Ay. Love deserve. Grabe deserve. Grabe Deserve. deserve. <laughs> Joke lang. Depende sa X. Ay, <laughs> may gusto pa lang patayin. <laughs> Ito, nangyari talaga. Kasi nung May 17, 2010, umaga hmm. nung nagro-ronda ang mga security guards dito hmm. sa kanilang uh, ano? apartment building. Ah, uh, wait, may papakita pa kung picture pag share screen ito dahan uh, okay oh ayan. ito yung apartment na yon sa sa trong yen street sa hanoi so it's an apartment building pero hindi pala magiging isang ordinaryong araw to para sa mga security dahil may natagpuan silang hubad na headless body ng isang babae sa garbage disposal room sa rooftop nitong building. So mabilis naman nilang na-notify yung mga uh, otoridad. and uh, ayun nasumbong na nila nasa advanced stage na ito ng de decomposition and based sa investigation namatay ang biktima sa isang stab wound sa kanyang baga. Um. And uh, tinatayang 15 days nang lumipas uh mula nung namatay ito. At ang prime suspect nila ay ang ex-boyfriend nitong si ako. Okay, so sa episode na to mabubuture natin yung mga pangalan kasi oh, nga, di ba? Uh, uh, uh. uh, uh, Nguyen Duc Nghia. Ayan, yung pangalan ni ex-boyfriend. Si Nghia. Natagpuan itong uh, uh, nagtatago sa bahay ng isang acquaintance niya sa Thai Nguyen. Nung uh, huhulihin na si Nghia, alam mo yung sumigaw pa siya ng malakas as if sinasapian siya. Ang sinisigaw niya, get ngoy, get ngoy. Na ang ibig sabihin ay killing people, killing people. Pero hmm. tumahimik na rin siya nung naposasa na siya. May pa na pa siyang uh, sinasapian siya, na, nah, killing uh, people. Pero, ah, yun yung ano niya. Yun yung may drama siya kunyari. Niya, may sapi oh, siya. Oh. Paano siya nahimasmasan kaya? Ganon. 'Yung, um, uh, you, 'You have the right uh, to remain silent.' <laughs> <laughs> oh, Ay, hindi nag-work. Na. <laughs> Pinosusukan pa din ako, ganoon. By the so, way, ano? since nabanggit uh, mo ang ano, ang mispronunciation ng mga names, ah uh, sinearch ko ngayon 'yung Nguyen, uh, hmm. is pronounced Nguyen or Nguyen parang ah, parang one one syllable lang siya. At Nguin. least may isa man lang tayong may Paano pa na? Nguyen. Okay. Sige. Oo, parang ganon Sige. 'Yan nabasa ko. So, sinasabi ni Gia na ito si Gia. Papakita natin, ayan si Kuya. Sinasabi may sabi ni si General wala? wala. na, tapos na. Ayun, nahimasmasan na siya. She ni Gia that they were still seeing each other kahit matagal na silang break. Alam right. mo, it's been years nung nag-break sila. Matagal na, years hmm. na. And that Pero, day, tumawag ang boyfriend ng biktima sa sayo. Magkasama sila nito ah, doon sa apartment hmm. ni Kuya. Ito yung apartment ni Kuya 'yon. Mm -hmm. Tapos tumawag yung boyfriend ng biktima, yung bago niyang boyfriend, do sa phone nung biktima. And alam mo 'yun dahil sa matinding selos niya na nakikita niya may kausap yung ex niya. Alam may pinagsasaksak niya yung ngiya, yung ex niya hanggang sa mamatay ito. At Kahit ang nangyayari pa siya. nga, oh, oh, alam ano nangyayari pa nga, nagsusuklay lang itong biktima. Alam mo, nakaharap sa salamin, nagsusuklay mm -hmm. siya tapos sinaksak siya sa likod ni ya the victim died Ayun. on the spot grabe pero mm. para itago niya yung krimen alam mo ang ginawa niya pinutol mm. niya yung ulo at yung fingertips nito para hindi makilala ng ulo at ng fingerprint ay nakaisip siya niya. ng ganoon mm. oo oo tapos ah uh, no, tinanggal niya lang yung ulo and yung uh, fingertips tapos sumakay siya ng bus papuntang Wangning Province. Tapos dala niya yung ano, yung ulo at yung fingertips do sa bag. Tinapon niya sa ilog. Doon niya din expose. Doon niya din yung uh, katawan nung uh, biktima. At alam mo ba nung nahuli nga siya, pina ano nga siya eh? Parang pinapaturo sa kanya ito yung picture niya nandoon sila sa bridge ng ilog na parang hmm. sige sa mo tinapon sabi niya dito po dito ko po tinapon andun siya sa yung, exact spot hmm. yung ulo and yung fingers ang uh, uh, tinapon niya diyan okay. pero yung katawan kasi na, na nakita doon sa building nila diba? iniwan niya sa building uh, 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 uh. Ah, kasi mahirap i-transport yun pati sa sasakyan ba kasama niya yun para niya papaliwanag yun mm, -mm. At least ito, medyo mas madali kasi ulo lang yung dala. Tsaka, alam mo yan, fingertips. So, uh, nagpunta sila sa Niem Bridge tsaka sa Cambridge. <laughs> Cambridge. Cambridge. Mainit noon, pero hindi ito naging hadlang para sa mga otoridad para hanapin yung ulo ng uh, victim. Ha. Alam mo yung na nila yung buong ilog. Naghanap na sila mga plastic bag, mga garbage bag, pero wala silang nakita. Hindi nila Alam kaya doon. Alam mo nagtanong-tanong na nga rin sila sa mga residente doon. Baka alam mo yung may nakakita or any information mm -hmm. about tungkol do sa nawawalang ulo ng biktima pero wala din sila nabigay. Mm -hmm. Pero makalipas ng 20 days, salamat sa isang hindi pinangalan ng source, natagpuan nila ang isang plastic bag na naglalaman ng isang ulo na balot ng isang dress. Alam mo, binalot pa pala ni Kuya sa dress. Mm. Ito yung dress na suot ng biktima nung araw na pinatay sila. Pinatay siya. And ayun, ni check din nila yung DNA gamit yung hair samples at napatunayan na nga na ang biktima na ang ulong ito ay mula dun sa katawan ng biktima ng sing Nguyen Phong Lin. Mm -hmm. Yung ex-girlfriend niya. And makikitaan naman ng matinding remorse si Kuya during... Ay, pakita natin yung matinding remorse. So, Asan banda? Tingnan natin. Ito, ayan. Ayan. Oh, Pula nga oh. mata niya dyan. Parang kakaiyak niya. Lang. niya lang. Ayan. And napatawan to ng death penalty by little injection after nitong magmakaawa for death sentence. Alam, siya na yung nagsasabi na, sige, i-death sentence you know. yun ako. ay, kung ako yan. Okay. Hindi. Ay, Hindi. <laughs> Pag parang A live through di ba the guilt? Uh, Parang ganun ba yung gusto mo? Torture mo na. That pa Pero kasi, so, di ba, you have mm. no business na dun sa ex mo na yun. Tapos... And, eh, ganun pa yung ginawa mo. Mm. It was committed noong July 2014. Four years after noong crime. And resolved na yung kaso pero naiwan pa rin sa apartment yung kahindik-hindik na sinapit ni Pong Lin sa kamay ng kanyang ex. So, ayan Klaray. ang ating murdered ex. Akala ko, murdered ex, parang galit sa action pala. Mahal pa rin si ex. Ay, oo. Naku, hmm. marami tayong cases ng ganyan. Alam mo, tayo din hmm. naman sa Pilipinas, may mga ganito tayong cases ng... Crimes of passion. Oo. oo. Alam mo, may nailala akong isa, na... Hmm. Sa school to, school teacher yung girlfriend, tapos yung lalaki, pumunta sa school, sa class, hmm. tapos doon niya binaril yung jowa niya. Hmm? Dahil, selos din. Parang may selos at away din. Nakalimutan ko na yung cause, pero yun yung naalala ko kasi, yung eksena na sa school nangyari, yung patay. Ay, alam Kaya mo ba? Kayong, ano? naalala ko lang yung may bag sa ulo. Ano bang movie yun? Si Gloria Diaz and yung isang babae. Ilan At lang ba sa Philippine show? Ah, <laughs> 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 uh, sige, ah, uh, uh, hanapin ko <laughs> muna. Ay, ikaw ba, what can you say about this case? Kasi um, 'di ba nga hindi naman wala naman patunay na yung kausap ni Ate ay may relation sila or something. Parang 'di naman yun lumitaw dun sa sa case or 'di na lang nabanggit. Pero kung paano kausap nga lang niya talaga? Tapos ah uh, nag-assume na ng overthinker naman si Kuya kung ano-ano nang in-assume at pinatanyanan na kagad si Ate. Ano? Mm Hindi -hmm. pa. <laughs> Ayun. So kayong mga may jowa ngayon, nako mag-ingat-ingat kayo kapag naghiwalay kayo baka may habang uh, nagsusuklay kayo, may sumaksak na lang sa inyo. Ngayon pa lang mm -hmm. habang maaga pa. Hiwalayan yun na. Mabuti nang maging single at least buhay. <laughs> Mm, <laughs> pwede namang maging taken and masaya, di ba? Sure ka ba sa kasama mo ngayon? Ah. Nako. Kaya pala ang hilig sa true crime, nagte-take notes pala. Ay. Mm. Naku, mga mo, creepers. Ah. Ingat, ingat, di ba? Baka <laughs> no. na lang bigla. Hindi ko mahanap pero itatanong ko kay Jervie. ang title nito, pangalan eh. Pangalan ng babae si Apple, mm. Chedeng at Apple. Si si Chedeng at si Apple. Yan nakita ko na. Ay, Ay yun si yun Gloria title. Diaz tsaka Elizabeth Oropesa pala to. <laughs> yung isang babae. <laughs> Ayun si si, si Chedeng at si Apple, dala nila yung, parang napatay ni ni, ni Gloria Diaz yata. Ay, hindi, ni Chedeng, sorry, ni Elizabeth. Basta isa sa kanila napatay yung asawa niya. Tapos ang ginawa nila, pinap, kinuha nila yung, nila, kinuha nila yung ulo. Tapos parang alam mo yun, buy sila. Journey sila. Yun yung movie habang dala ah, nila yung ulo. Ganun. Road trip. Ano road pala trip ito? siya. Oh. Yeah. Medyo morbid nga. Na. Exploration ng character. Parang gano'n. Uh, coming of age. Coming <laughs> of age. <laughs> <laughs> Tapos, uh, ayun. Tapos, uh, ayun. ito yung nangyari kay uh, uh, Pung Lin, mm. The murdered ex. Dara? Ay, okay. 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 Next it. naman tayo sa ating susunod na gruesome crime. Gruesome title bro? ito ay Ngok Bitch Murders. Ah, bakit bitch? Ay, tama ba? Or B-I-C-H. Or uh, bitch ba yun? <laughs> hindi. Inisip ko bitch talaga. Ngok, ngok, bitch. Parang pangalan yata to. So, ang bida ay, sa sorry, kwento sorry, natin sorry. sorry, Pangalan pala. Uh Oo, -oh, ay ang 17-year-old na si Levan Luyen. So, ito si Levan Luyen. Levan Luyen. So, 17 years old siya nito. And he's one of the most infamous killers sa Vietnam. Bakit? Bakit? Kasi he murdered an entire family maging ang kanilang 18-month-old baby. Grabe! Diba? Family annihilator. Oo. So nangyari ito sa Ngoc Beach Jewelry. O Ngoc Bich. Close muna yan. Ngoc Bich Jewelry sa Bac Giang province sa Vietnam noong August 24, 2011. And the case stirred controversy, lalo na sa public, dahil sa walang awang pagpatay niya sa pamilya, kahit na yung baby nila, di ba? Walang kalaban-laban. This case had a huge influence on the view of experts and lawmakers sa Vietnam about, yun, alam niyo, policies to prevent crime, especially sa regulation ng death penalty. Kasi people were crying for death penalty. Eh, eh 17 lang siya, kuya. Pinanganak si Levan Luyen sa isang pamilya ng magsasaka noong 1993. And sabi ng mga kapitbahay nila, mabait, mabait na bata yan si Luyen. And he's even described as nice and obedient. Ayan si kuya. Nice and obedient. Pero anong nangyari? Di ba? Kasi may hiniram na motorsiklo si Luyen pero sinanla niya to. And ang problema, wala na siyang pera pang tumos. And ito yung tinuturong motivation ni Luyen kung bakit niya nilooban yung jewelry shop. Jewelry shop nga naman. Mm -hmm. Target so, mat talaga yung mga yan. Mm -hmm. Tsaka mga pawn shop, di ba? Mm -hmm. so, madaling araw, nung August 24, 2011, alam mo yun, may dala siyang dalawang kutsilyo, nilooban niya yung jewelry shop. Mm -hmm. uh, pinutol niluyin yung kuryente, tsaka camera nung jewelry shop. Nasa third floor siya, naghahanap siya, Uh, kung nandun ba. Pero wala siya nakitang anything of value. Ang ginawa niya, bumaba siya ng second floor para maghanap ng alahas. Bandang 5.30am, nang makita ni Luyen yung padre de familia na umakyat sa third floor para magsampay ng damit. And mm -hmm. habang nagsasampay ito, sinaksak siya ni Luyen sa likod. So sugata naman yung tatay and nagka-struggle pa sila. Nagawa nilang lumaban. Uh, so, sumigaw din yung tatay for help, di ba? Na ng kanyang misis. <coughs> Tapos, oh, edi umakyat ngayon yung misis niya papunta sa third floor. Pero naunahan to ni Luyen ng madami ding saksak. -sak. And, ayun, hanggang sa bumagsak ito at namatay. Nagawa namang agawin ng mister yung kuchilyo. Alam mo, may struggle talaga nangyayari. Pero, di ba, mayroon pang isang kuchilyo si Luyen. And yun yung ginamit niya para saksakin ulit yung mister. So, ang ginawa ni Luyen, akala niya patay na, di ba pareho? Bumaba na siya. Pero duguan pa rin siyang hinabol ng mister. Ano yun? Nag, humahabol pa din yung uh, father de familia. And for reason, kasi nga, andun yung mga anak niya. Wow. So, dun sa, uh, habang hinahabol si, si Luyen, alam mo, sinaksak niya ulit ng madaming beses ng mister. Hanggang sa tuluyan na itong bumagsak. And eventually, namatay na nga. <laughs> Nagising naman yung panganay nilang anak na babae. Ang pangalan niya to, itong store, siya singok Ngok Bitch. I'm not sure. Uh -huh. Ngok Bik na lang. Siya si Ngok Bik. sa kanya. Eh. Oo, oo. Kasi nagising siya dahil doon sa sigawan ng parents niya. And mabilis itong tumawag ng phone for help. Diba? Tumawag na siya ng mga police para makaingin ng tulong. Mm. Pero nakita siya ni Luyen. At mm. alam mo ba kung ano ginawa ni Luyen? Mm. Tinaga niya yung kanang kamay Ni, My God. ah, uh, nung bata. Big, oo. Oh, oh, sa naputol. And then Luyen proceeded to stab her several times. Iniisip na ni Luyen na patay na to. And then, narinig naman niya ngayon yung 18-month-old daughter nila ng family na umiiyak because of all the commotion na nangyayari. And mm -hmm. pinuntahan ito ni Luyen at wala ring awang in an alive kaya. And after that, kumuha siya ng backpack, tinago niya doon yung weapon niya. Pumunta siya sa first floor, tapos doon na niya binasag yung salamin ng mga estante ng mga cabinet para kunin yung mga alahas. Mm -hmm. Tapos tumaka siya padaan palabas doon sa kitchen door. And pagkalabas niya, umaga na, may araw na, marami ng tao mm -hmm. sa kalsada. Eh alam mo yun, punong-puno siya ng mga dugo dahil doon sa nangyari. Natakot niya na baka mahuli siya, at tinawagan niya yung kuya niya para magpasundo. And he only had some clothes, si Gorillo, tsaka ano to, 200,000 200, dong. Uh, tumakas sila. August 31, 2011, anim na araw matapos yung krimen, nahuli si Luyen sa border ng Tui Van Lang, Langson kasi plano nila na tumakas pa China. Doon sila magtatago. And dinala sila pabalik sa Bakyang, ba doon sa town. Hindi din kontrobersya. Controversial ito dahil sa kung gaano ka gruesome yung krimen. Buong family pinatay mo and maging yung uh, baby nila na wala namang kalaban-laban, di ba? Mm, true so naman. Ito, <coughs> naging malaking uh, event ito. Ito yung picture ng uh, relatives ng pamilya crying for justice, di ba? Kasama yung mga pictures ng mga namatay. Shit. Naging mahirap para sa korte ang kaso kasi nga 17 si luyen nung ginawa niya yung crime and based sa penal code ng Vietnam, hindi maaring patawan ng life imprisonment or death sentence ang mga salarin below 18. And dahil dito, he was only sentenced 18 years imprisonment. Kolong pa din. Oo. So, ayan ang nangyari kay Levan Luyen at sa Lo, Ngoc Beach, murder. Um, ayun, naging controversial siya dahil nga sa walang awa niyang pagpatay, especially do sa baby. And dahil 17 years old pa lang siya. So, yeah, what can you say, Glenn? Hayo. Uh, Alam mo, nag-expect ako na pa-escalate ng pa-escalate yung mga cases, di ba? Pero, dahil right, from, from yung kanina kay Ponglin uh, mm -mm. to ngok bitch real quick. Grabe, and, na, nagulat ako na pati yung baby ng damay. Ano kaya itong naka-blur sa hawak na tarpaulin ni kuya sa picture. Okay. Ay, wait. Gusto ko lang sabihin na nakasurvive yung older daughter. Yung baby. Yung baby namatay. Ah, yung older daughter. Yung naputulan ng kamay. Yun. Siya, singok. Siya. Singok. Siya singok, di ba? Oo, no. siya singok. Itong picture looking at this, ano kaya ito? Yung traditional nilang no? yung suot na headband for ay oo, oo nga no, I'm not sure kung gano'n. o baka or Siguro specifically na, for justice, 'di ba pag napatali ah, or may nangyan. Baka tingin no, ko. oo nga ting-tingin mo motivation talaga niya ay pera. Kasi pwede na siyang nag-stop dun sa kids. Wala na silang magagawa kung nanakawan niya sila. Even kung hindi man yung kids, yung, yung baby man lang. Ay, Pero oh, parang baby. parang rage eh. Parang galit. May galit involved. Tingin ko naman, baka dahil sa takot niya na mahuli siya. Kasi uh -huh. umiiyak yung baby. So parang Himikin. kailangan patahimikin ko to. Ganun. And ah pwede. Do ganun ito. yung ginawa niya. And alam mo yun, kasi nga first time niya to. Uh, tapos last ganitin, time niya na din. Oo. Oh -oh, na parang, alam mo yun, syempre hindi ka pa I don't think pinag-isipan niya ng maigi itong gagawin niya, di ba? Kasi first thing, hindi mo gagawin ito kung pag-iisipan mo maigi. Pero, Grabe. Alam mo, naalala ko ditong um, media, ay media. Ano, sa Black Mirror, yung crocodile. Ano ba nangyari sa crocodile? Yung si ate, yun yung, yun yung parang everything na nakita ng mga tao ay nararecord. record. Oh. Tapos Mababasa sa mata, ng mga sa mata investigators sa, sa mata nila. Tapos, si ate, napatay niya yung ano. May napatay siya na um, ex-lover niya. May may mga, may mga witnesses pero ini-investigate. So, every time malapit siya mahuhuli, yung mga kahuli sa kanya, papatay niya din. Hanggang sa umabot na siya dun sa baby kasi nasaksihan ng baby yung pagpatay niya dun sa nanay niya. Oh. So, pinat, pati yung baby. Oh. Akala niya okay na siya doon kasi uh, yung baby hindi niya alam, nakita pala nung pet hamster. Yung uh, <laughs> pati yung hamster na maalala. basa yun. Nalimutan mo na to. Oo, oh, oh, nalimutan ko na. Basta ang Pero ganda yun. nun. So parang the, the more nag na tinatrain niyang pagtakpan yung krimen niya, the more na dumadama yung biktima niya. mm uh -uh. Ayan, crocodile sa black mirror. Okay. Thank God on to the next uh, gruesome crime. Ito medyo, um, uh, uh, ito, something about uh, surgery. Kasi lahat tayo gustong maging conventionally attractive. I'm, I'm not sure pala. No? Ba't uh, ko sinabing lahat, malay mo, hindi naman pala. Hindi naman. Hindi naman not, not much, di ba? Mm. Di ba? I mean, okay some. okay na ako. Char. Sure. Some <laughs> naman. <laughs> okay na <not> to, oh. <laughs> ako na to, eh. <laughs> <laughs> Pero yung iba not hmm. so much kasi some would go oh. through lengths para ma-achieve ah. nila yung gusto nilang Toto. face card oh. sa body nila and di ba hindi naman wala masama wala namang masama oh. di ba mm -hmm. kung may gusto tayong papalit why not di ba mm -hmm. tama di ba para kung, para maging masaya tayo di ba na mm -hmm. kung wala naman tayong inaaping mga tao ay okay. ay mm -hmm. Sometimes, yung mga inaasam nating magandang face, magandang body ay nauuwi sa trahedya and possibly sa pagkamatay. Katulad, ng nang nangyari sa Katwong Surgery Center sa Hanoi noong 2013. Kasi, ano ba nangyari? Uh, ang bida natin dito ay si Lee Le Tan Huyen, 39 years old. October 19, 2013. Alam mo yung... Uh, nagpunta si Huyen sa Katoy Surgery Center para magpadagdag ng suso. Ay, kusto niya maka, tatlo. Ang <laughs> <laughs> lakas pala makamiss Jane sa Supporter uh, So yung doctor na nag-atens sa kanya ay si Dr. Huyen. Anong ulit? Nguyen? Nguyen. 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 Nguyen, Nguyen man tong Uh, so, ang ginawa ni ng nang-extraction ng taba mula doon sa belly ng biktima. Tapos, mm. yun yung ililipat niya at i-inject sa breast para mas ano, yung lumaki. Oo. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. Pero, for some unknown reason, hours after the procedure, nag-seassure nagsisur si Huen and eventually namatay. Hala! To cover up the accident, dinala ni Tong yung katawan niya doon sa sasakyan and then, alam mo yun, tinakas niya. Later that night, tinapon niya ito sa Red River. And alam mo ilang days din naman eventually nahuli din si Sir, si Doctor. Mm -hmm. And uh, uh, he was sentenced to 19 years in prison, pero it took them nine months para matagpuan ang body kasi ito sila, they were looking for the body dun sa river kung saan nila tinapon. Mm -hmm. And actually nung natagpuan nila yung katawan Headless na tsaka limbless. Kasi kinain na ng mga kung ano -an dito sa na, liilo. Or na-decompose na. Nine months pa naman. Oo. oo. Parang siguro Shal. natanggal na din sa katawan, di ba? Oh. So ngayon, the name Katwong is still used para i-remind ang mga tao sa dangers ng mga shady beauty surgery centers. Ay ba? Ah, well. Tama naman. Akala ko surgery centers in general. Shady, ayan. 'yung shade lang. Oo, uh -uh. shade. Pero <clears throat> um, sorry to have to ask, pero mm. si ang victim ba natin ay biological female or a uh -uh. trans? Uh -uh. Uh, Gusto niya lang magpa-enhance. Uh, well, hmm. alam mong, um, may na pala. Pero don't ko yung picture, parang nasa Pilipinas lang. Oo, mo yung very Pinoy. Mo nga ay, sorry, o. papakita natin ulit. Very mm -hmm. Ayan. di ba? Oh, may yung mga meron. <laughs> mga Uzi. You, oh, oh. Mm -mm. Tapos yung ilaw. Alam mo yon, mm -mm. di ba? Sabi nila very distinct daw yung ilaw ilawan sa Pilipinas, kasi hindi siya maganda for picture. Alam mo yung hindi aesthetic. ganon. <laughs> ang pangit <laughs> na mag-selfie <laughs> sa Pilipinas, kasi nga ang pangit ng ilaw sa atin. Wala ba natural light. Diyan yun yun na yun, yung natural ah. lighting chaka kasi ah, kung nasa maganda Siguro dahil super direct tayo medyo malapit sa equator medyo direct sa sun ah, Alam mo yun, nakarekta yung ilaw parang ganon Maganda sana kung pa-angle <laughs> daw sana yung araw Mas maganda <laughs> for scenery Sabi ng araw wow kasalanan ko pa ngayon <laughs> oh, oh. <laughs> kung naglabasan ng mga pores nyo ah. <laughs> kayo mag kayo mag-adjust hindi ako Pero... <clears throat> agin okay. ang mm -mm. eto sa sa aksidente naman nitong pagkamatay mm -mm. nung ano ang yun nga lang to save face to save yourself mm -mm. yung dinispose yung katawan is yun yung ano niya hindi siya hindi mm -mm. niya hinarap yung kanyang harapin na so malpractice lang sana siya diba oo nga eh and and, and de, siguro may homicide part pa din ya kasi ah, naman ayun, tayo sabag, eh. kasi accidental uh, death pero may Pero additional yung... case pa to dahil you tried to hide mm -hmm. it, diba? Oh. Ayun lang. oh my God. Pero alam mo, ang sad kasi, di ba? ganyan may mga uh, may mga taong maliliit ang breasts na gusto magpalaki. Meron naman mga taong malalaki na hirap gusto na hirap magpaliit. naman sila. Gusto magpaliit. Ay, oo. Oh, oh. so, Naalala ko talaga, si, ano, sino nga ba yung sa modern family, yung smart girl? Sofia Vergara? Hindi. <laughs> so, <laughs> <laughs> baka hindi naman ako. <laughs> yung anak ni <nila>, Love, ano? hindi <laughs> ko alam. Di ba dal- uh. Tat, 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 tatlong magkakapatid yun? Si Luke, yung ate ah, uh, niya. Yung smart Yung Luke. real life, yung, yung Real life actress. Uh, ang o, nagpa ang lock, nagpa nag uh, nagpabawa siya kasi sobrang bigat na bigat na siya. Bigat. Uh-huh. Oh, oh, oh. Spine na niya nagsasuffer. Oo, oh, oh, yun siya. Ayun. Nagpabawa siya, di ba? Gusto ko si Luke Why? lang. Inaalala ko si Luke. Tapos yung dalawang babae. <laughs> Tapos yung sa kay Gloria Diaz naman. Yung isang babae. Yeah. Hmm. So mag-ingat tayo. Ay, I'm not sure kung meron din tayo. Kasi alam ko sa Thailand, di ba madami? Minsan nagpupunta doon yung mga, mara di ba maraming mga surgery, something uh -oh. sa Thailand. At very casual Common, nga lang doon. E, parang lang. pasok ka sa umaga. Paglabas mo ng lunch break. Tapos na. Parang mm -hmm. gano'n. Pokelya ka na. Yun yung nakikita ko sa Twitter. Kaya <laughs> <laughs> sa TikTok. Pokelya. Gano'n. Uh, walang masama. Kung gusto walang mo. Walang masama. Oo. As long as, uh, be sure na, alam mo yon safe yung gagawin procedure tapos yung gagawa. Diba? Para, alam mo yun. Ayaw naman Paano natin na-takey no? because of that. Paano kaya na you're a straight guy at so sobrang obsessed mo sa sa PEM-PEM? palagay kang pempem. -pem. Para may nakikita kang uh, ah, pempem every day. Tatanggalin mo din. Ah, not necessarily because you identify as uh, ano ba, female, pero more of gusto mo lang. Gusto mo lang. lang. Ay magay mo din dun sa temtem. -tem. Ay, okay, no, magkatikit siya. Pwede ba yun? Kasha <laughs> <laughs> ba? Isip ko lang ngayon. Isip ko okay, lang. Walang space. Okay. Ay, nako. Man, Ayan. Okay, and another one naman tayo. Mm -hmm. This one, ang title nito ay Killer Singer. Wow! Ang ganda ng mm -hmm. title. Killer Bride, Killer Singer. Ganun. So meron tayong mga paboritong singer. singer and we look Sino up to kayo them. Man? Sino bang paboritong singer natin mo? natin dyan. Ako, si Queen Yasmin. Ay, Queen Yasmin. Ay, <laughs> ah, akin si ano, si Sasa Girl. Mariah, wala na. Ikaw si. Gusto ko matikman. Ay, kumanta. And we look up to them. And sometimes, nakakalimutan natin na may mga pinagdadaanan din sila and they're also human making bad decisions. Mm. And they also experience fall from from grace. And katulad ito na nangyari kay Chow Viet Wong. So, pakita natin si Kuya Chow Viet Wong. Viet Wong? Oh, Oo. Oh, oh. Teka. Ito yung uh, larawan ni Kuya. Chow Hi. Viet Wow. Ah, yes. Na let me guess oh. nahuli na siya dyan na no? nahuli na siya in trial na siya Ayan. <laughs> kaya ganyan na yung kaya ganyan yung astan yun eh. kasi ano siya naka-clasp yung hands niya as if praying oh, as if oh, tapos oh, naka, bite. naka- tinignan siya sa likod as if parang sinasabi niya sorry po bait-bait na siya bait-bait na siya and kita mo sa mata niya na ayun may remorse uy may ito. remorse may remorse nga natin kung deserve niya bang mapatawad yeah. Si Kwong ay isang moderately popular Vietnamese singer. Na oh, grabe na yung moderately, patay. ha? <laughs> Sinalo, sinali talaga sa research. <laughs> Yun yung sabi. Sino man yung sabi nagsulat sa research man. daw. May moderately <laughs> sino <nag> popular. Kasi <laughs> naman nagsulat na. <laughs> Not so much. <laughs> hindi siya Taylor Swift level. Hindi siya Super fan. Super popular. Sakto sa lang. Ba? Meron siyang mga 100,000 followers. Mga ganyan. Aksidente niya napatay yung girlfriend niya habang they were high on drugs. Ay. Nangyari ito March Yikes. at may meron lang twist, 'di ba? Nangyari ito nung March 4, 2018. And at that time, may tour si Chow Viet Quang, si Quang, ayan. Tumawag okay. si Quang sa kaibigan niya, si Pam Dokte. Ah, uh, kung pwede dumalaw siya. And alam mo 'yun, ah, uh, para mag-play. 'Yun yung term nila, eh, 'di ba? And nagpunta si Kuang there and they use drugs. And uh, kasama marami sila and then kasama din ni si yung girlfriend ni Kuya. And they were so high. Alam mo yun, they were bowing to each other. nag hallucinate na sila. They even called themselves each other na great grandmother. High na rin yung girlfriend ni Kuang na si Huyen. Si Huyen din. Yeah. Tapos eh, di ba, syempre at the verge of being ano High biglang tumayo si Huyen, yung girlfriend, and she claimed to be the great-grandmother. Tapos niyakap niya si Kwong. Sinabi niyang, I love you very much. She was very upset, you know. So I'm not really sure kung ano yung context nitong ibig niya sabihin dito sa so, she was very upset. Uh, I think, I think, patay na yung great-grandmother ni Kwong. Tapos, some, may sinabi siya na upset. Upset siguro yung lola. Kasi nga, kasi nga hallucinating na sila. Hallucinating na sila. And after a while, nagsabi, nagsabi si Huen na, God save me, I'm so miserable. Yun yung sabi ni Huen. Nung narinig to ni Kwong, yun nga, inakala niya na napoposes si Huen ng isang multo. ng Yung multo ng great-grandmother nila. Inakala niya, napoposes siya. So sabi niya, shit, kailangan kitang i-exercise. So ang ginawa niya, naghanap siya ng bawang. Ito yung gagamitin niya pang-exercise oo mm. Oh, uh, so, anong gagawin niya sa bawang? Uh, una muna, alam mo yung binubudburan niya lang ng bawang si Huyen na, hmm. ayan, the power of Christ compels you. Ina-exercise niya para matanggal yung sumasapi dun sa girlfriend niya. Pero, tuloy pa rin yung pag-iyak ni Huyen as if being possessed talaga siya. Kasi nga, di ba, sabi niya, hmm. oh, I'm so miserable, yada, yada, yada. Ganun. Hmm. Tapos, eh parang hindi nawawala. Sinasapian pa din yung girlfriend niya. So, ang sunod na ginawa ni Kong, alam mo yung pinasok niya yung bawang sa bibig ni Huyn. Naniniwala si Kong na ito lang yung paraan niya para ma-exercise yung girlfriend niya. And, alam mo yung patuloy siya sa pagpasok ng bawang sa bibig ng girlfriend niya. The more garlic, the better. And, tuloy lang siya sa pagpasak ng bawang. Until hindi na gumagalaw si Huyen. Ah, yun yung... Ah, Puhong, shit. Puhong was so shocked na nahimasmasan na siya nung makita niyang patay na yung girlfriend niya Ay. na puno ng bawang sa bibig. Alam mo ba, later in the autopsy, nakita nila na umabot sa 30 na bawang ang nastuck sa windpipe ng biktima. Imagine, ba bawang na buo? Buo? Oh, oh. Yung mga may balat-balat pa? Yung magkakakumpul pa? Oh, oh. Shit. Bagay may time ba siya maghimay-himay, eh, di ba? Oo. Kago, 30 bawang, kaya mo ba? Di ba? Gano'n yung nangyari sa girlfriend niya. And mm -hmm. yun yung kinamatay. And sinabihan naman niya yung mga kasama niya na tumakas na para hindi madamay. Eh ayun. Mm -hmm. Kasi nga alam niya na bilang kilala, public figure siya, moderately popular. Alam niya, alam niya hindi siya makakatakas dito, di ba? Mm -hmm. Hindi niya matatago yung mukha niya. Kilala siya kahit saan. Mm -hmm. So sa trial, ito si Kuya. Ayun. Pakita natin ulit. Oh. Uh sinabi uh, si Kwong and Si Te, they were convicted. Si Kwong got 13 years dahil sa pagpatay kay uh Huyen. Tapos si Si Te naman yung uh, yung kasama nila, uh, siya naman ano siya, 7 years for possession of drug. And Kwong was also demanded to pay Uh, 200 million dong. And sabi naman ni Kwong na sana the jury will fairly evaluate the case at uh, makapagbigay ng right decision sa right person and to show leniency but still be strict enough to set an example for others. Ayun yeah, sa eh. <laughs> Pero ay ayan, ayan ang kaso ng ating uh, possessed uh, hallucination drug-induced killing mm. with bawang. So, what Shit. can you say? Glenn? Alam mo, kung, kung tatanggapin natin yung story niya, which is parang may konting katotohanan naman. Kasi, hay nga. Kung mm. high talaga sila nun, siguro naman dalabas sa drug test yun. Mm -mm. Panong droga man yung ginamit nila. At kung hallucin hallucinogenic talaga yung droga. So, posibleng naman nangyari yun. Eh, wala naman siyang ill intent. Parang gusto nga niyang iligtas. Yung nga lang dahil nga hallucinating siya noon. Mali, hindi niya siya nag- nag-iisip ng maayos. Tam, ha, so, oh, oh. akala niya by doing that, nililigtas siya. Natatawa pa nga ako noong una kasi akala ko, akala ko, ni stuff niya ng bawang tapos nung hindi nag-work, sinaksak niya or something. Ah, oh. Parang gano'n. Hindi. So, if, if, if staff stuff lang ng stuff. Hindi siya doon. So, hindi siya tumigil. Um, diba? Grabe. so, tapos, ano kaya yung drug yung ginamit nila? Baka ano na lang naman siguro, crystal meth. Rugby. Rugby. I, mean, I haven't tried, no? Pero ganun ba siya? Nakaka-hallucinate ba talaga siya? Yung totoo. <laughs> Gusto kayo, <laughs> Siyempre, <tinatanong droga>. ko ikaw tinatanong ko. Siyempre, Para kayo may experience. <laughs> Drogay, oh. ano, ano sabi nga Drogay ni iwasan. Jolo Revilla? Ah, bola, bola mo muna, muna, bago, bago droga. Dro <laughs> <laughs> magda -droga pa din, pero later. Eventually, <laughs> mamaya, after ng game, di ba? <laughs> That <laughs> came out wrong. Pero, shit, ano kaya yun? Pero, med medyo naawa nga din ako dun sa picture niya. Medyo, parang sincere nga din naman siya dun. Di, din na Ayun, nagsasorry na. siya dun sa family kasi alam mo yung nanay niya, alam mo hawak, may ganun ulit, siguro, ganun hmm. common sa Vietnam yung hawak mo yung hmm. picture ng picture matay mong loved one. Kasi Malak. ganun din, during trial, hawak niya din habang umiiyak yung nanay. Hmm. Well, appealing kasi sa ano yun, sa Dodge emotions it. ng hmm. ah, re, okay. para hindi niyo makalimutan yung yung ginawa you a visual pero hmm. shit uh, ikaw ba anong <laughs> ano nung reaction mo doon Nagulat ako na pinag-react mo kanina. <laughs> kasi naman kanina pa salita 'di ba? Uh, nagulat lang din ako sa manner of death, 'di ba? Oh Very man. ano, job breaker. Napatad mo ba 'yon? Alam mo 'yung ni stuff nila ng job breaker sa bibig, tas nilagay nila sa trunk ng kotse. Pagbukas na nila ng trunk, nasa lalamunan na ng babae 'yung job breaker. Yung Ano ba job breaker? Candy ba 'yon? Yung kending malaki. Uh -huh. Oo. Oo, -oh. nandito na siya sa lalamunan niya, na stuck na. Ang ganda hindi ka na siya makain. Mm -hmm similar na ganito yung nangyari. May stuck sa bibig mo. So, mag-ingat tayo sa mga kinakain natin, di ba? Baka machoke tayo. Ay, <laughs> uh, <yeah, one> yung... <laughs> things that you put in your mouth, ingat baka ingat ingatan, baka mastock, machoke. Baka oh, oh, akala, oh, oh, nung, mas... akala nung akala naglalagay, nag-enjoy ka pa. Parang... Oh. <laughs> hindi na pala diba? Eh. Hindi gumana yung gag reflex. Mm. -hmm. Yeah. Ay, actually, Ay. naku, uh, we don't have that much time na. So siguro ipapart 2 ko na lang yung mga susunod. Sayang yung mga bubble milk tea poisoning natin, yung fanaticism natin. Ayan. Style! <laughs> isang research, dalawang episode. Maubos <laughs> <laughs> na, na yung oras natin, mga misis. So, ayan. So ipapart 2 na lang natin kasi uh, siguro itong uh, meron tayong isa, yung susunod natin. The Chicken Delivery Girl case. Ito yung isang babae na magde-deliver lang ng manok. Pero uh, she was later on she was found dead and abused. na And mm -hmm. pag usapan natin kung bakit nangyari. And ano yung I twist sa story nito. So, ayan. And marami pang iba sa mga most gruesome cases sa Vietnam. Ay hindi. Gru Vietnam's most gruesome, gruesome cases. So, ibig sabihin, next episode, ikaw. Next episode. Na? Ay, <laughs> ba? Hindi. Siyempre, ikaw. Part <laughs> Kala Wait, ko na kaligtas na ako. <laughs> Kasayang na. Well actually hindi pa alam mo title pa lang 'yung nakalagay, The Chicken Delivery Girl Case. Pero hindi ko na natuloy. Wala pa wala. Wala talaga. mo. Dagdagan mo pa kasi 'di ba bubble tea tsaka 'yung chicken. Ah, alam mo ba. Medyo nahirapan ako mag-research for this kasi 'yung mga Viet kasi kailangan ko i-translate to English kasi Vietnam. 'Yung 'yung ibang cases in English may mga specially itong girl delivery care chicken delivery girl case. Sumikat so kasi siya and then so may mga English articles pero yung iba medyo hindi and kailangan kong i-translate. Eh usually hindi naman 'di ba perfect yung translation from Viet to English. So ayun, medyo ano daw? Ano daw yung sinabi pag yung may mga sentences. So ano ba talaga nangyari? Actually hindi ko sure kung nagmakaawa ba talaga yung first natin yung pitatay niya ex-girlfriend niya. Kasi uh, or... ang translation he begged for that penalty. So I'm not sure, uh -huh. during pre, nasa kulungan si Kuya, he begged for that penalty. Yun yung naging translation. So I'm not sure kung, uh -huh. wait, totoo ba? Sinabi niya ba talaga na i-death penalty uh -huh. niyo ako? Pero uh -huh. yun yung translation. Uh -huh. So okay. kung may say. mga creepers dyan na nakaka-intindi nakaka alam. Naka ng Vietnamese, baka pwede tulungan si Gideon. Babayad na uh -huh. lang siya sa parang alam niya. Ano? <laughs> <laughs> Pero tulungan niya mag uh, ng art articles. Alam <laughs> ba? Lazy day pala ka, ano, nung, de, kailan ba lazy day? Tamad na tamad ako mag, ano, mag-research. Ay, okay, mm -hmm. baka sigod dahil lazy day. Nakita ko kasi, lazy day. Tapos, parang naisip ko na, magbreak kaya tayo. Eh, kaya lang, biglang, mid, uh -huh. o oh, mid drag race. So, parang, hala, hindi natin, hindi tayo pwede mag-break kasi hindi natin masasabi yung opinion natin about the show. <laughs> drag, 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 drag silog talaga talaga. <laughs> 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 yan yun, ilang episodes lang <laughs> ilan, oo, oh, oh, shit kailangan, wala tayong break hanggang magfinale ganun ganun <laughs> <laughs> tayo ng <laughs> special episode uy, oh, nga pala, eh. hindi naman sa sinisiraan natin ng isang bansa nilalabas natin mga kremen baka mamaya mag-hesitate na kayong pumunta Oy, hindi, gusto ko pa rin pumunta dahil, ng Vietnam dahil nga, sabi ni Gideon malala, gruesam daw yung mga kremen doon, parang hindi po. Uh, ginagawa din naman natin to sa ibang mga bansa like Korea. And oh, nag-Japan Japan. tayo. Favorite oh. Korea, Thailand. At syempre, ang ating favorite country. U.S. Philippines. ah, okay. <laughs> Kasi akala ko dahil marami tayong cases sa U.S. Philippines uh, din. Oh. So, yun. Et, eh, dahil nagnyari lang naman na true crime ang podcast natin. Hindi true crime ang na-highlight natin. Pero hindi natin Pero ano, doon, talamak ang crime. Baka ma-persona ng grata si Gideon ng wala sa Vietnam. Ay! Soviet. Naman, na So yun, ay ano naman, napunta na tayo sa drug na naman. So, uh, <laughs> uh kayo ba, Creepers, what do you think sa mga gruesome cases sa Vietnam? Di ba? Uh, let us know use hashtag CripsilogES or kung meron man kayong stories na gustong i-share sa Cripsilog, you may slide into our DM sa Facebook, Instagram, or Twitter. We are Cripsilog. Yes. Pwede nyo yung isend via email sa nito, at gmail.com or kung nagtatago kayo sa batas, gamitin nyo ang Curious Cat para okay. malaman kung mm -hmm. sino. Sa mm -hmm. Maraming salamat. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin sa Patreon, <laughs> PayPal, and Gcash. Natutuwa ba kayo sa amin? Show ay. that by going sa ating ano, Gcash. <laughs> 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 yung pagkatuwa nyo ay i-convert nyo into cash. cash. <laughs> Cold hard cash. Oh. Pero you may also support us by sharing the episode to your friends. Let them know how uh tasty Cripsilog is. Tasty? Ah, tasty. Share nyo sa inyong mga ex bago nyo saksakin sa likod. Ah. <laughs> Ay nga pala, uh. pala, reminder lang sa mga nagtatanong ng Curious Cut. Ano? Ah, Pag nagtanong kayo ng Curious Cut ng Cripsilog. Uh wag naman right after nyo itanong eh magsasubmit kayo kasi huling-huli na kayo yun. Magsasubmit <laughs> Parang, ng... Nang story sa so Curious Cat. Parang kakatanong lang niya, maya-maya andyan na yung Curious Cat story. Ay, Ah! Up. Okay, so ano pong Curious Cat nyo? Tapos biglang <laughs> uh, uh, -oh, nagsend. Tapos may may ah, nandyan na. Uh, oh, Mahuhuli kayo doon. Ah, okay. Uh, so, ano. Uh, Lagyan nyo ng konting time yung pagtatanong yan sa kanyang isang okay. Para hindi halatang may kayo. May timing. Uh, the next day. <laughs> you might also want to support Bunk. Uh, Kripsilog is part of Bunk Collective. Marami tayong mga friends yan na hosts, mga shows. Pakinggan nyo rin sila after listening to Log. Hello sa ating mga Bunk Yes. Thank you very much. Rate us five stars sa Spotify if you still haven't. Kung hindi five, hindi nyo, kung feel nyo hindi pa five, wag nyo kaming i-rate nyo. Hintayin nyo maging five. <laughs> yung feeling nyo. <laughs> Pag Saka natuwa na kayo. <laughs> Pag di kayo natutuwa pa rin talaga. Iwasan niyo yung, ano, Iwasan niyo yung rating. Ano? Thank ba? you very much. See you on Thursday I'm... for another slide into our DMs episode. My name is Gideon. And this is Glenn. Mercy and compassion. Productivity bitches. Bye. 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 Hmm.